Ricardo. Oh. Okay. Nako. Si Miss Asmod pa na una. Yeah. <laughs> Ayan, sige. Hello, Miss Asmod. Good evening, Marjolene. Okay. Ayan, tingnan natin. Tawag na, tawag, tawag. Marjolin, tawagin mo nga yung mga kasama. Kung sino mga nandyan na. Uh, paano naman? Pa-comment-comment comment naman, please. Yeah! Stream ulit. Comment-comment. Dapat pakantahin ko si ano eh, Miss Asmode eh. Jennifer, yan. O, pasendo ng link sa mga friends. Maria Vivian Bueno, Loisa Ramil, Okay, pagka ano na, pag nakapasok na yung majority. Awagin ang mga kasama. Musta ka dyan, Miss Asmod? Pwede na bang pumasyal sa inyo? Good evening, Jake Donley. Yan. Yan. Start na daw ng stream. start na ng stream, stream, stream. Hello, Chami. Good morning, Angel Santiago. Good evening, good evening. Tamsak naman dyan, tamsak. O, tatatlo pa lang nakatamsak. O, tamsak naman. <clears throat> Soon, sir. Happy New Year. Yan. Yeah. Patamsak naman. Patamsak. Yan, may 21 pa lang. <coughs> good evening, good evening. O, tawagin na mga friends. Megan Caliso. Yan, good evening, Athena. Trisha May. Send na nung link. Share nga natin. Copy link. Sino kaya mga nandyan? Copy link. Good evening. Yan. Copy link. Baka di nila mahanapan eh. Mm -hmm. Ayan. <clears throat> Kahit gano'n nakadami yan. Erika doang March karyaga. Okay? So, announcement, bago tayo magsimula, this is not compulsory. Yan. So, kung sino lang ang mayroong free, pwede lang sumali. After ninyong, <clears throat> kung, kung wala kayong load, wala kayong signal, wala kayong kuryente, uh, huwag kayong maglala kasi naka-upload lang ito dito. So, pwede nyo siyang balikan anytime. Okay? So, Uh, hindi ito sa pilitan, yung free, may free lang, yung pwede lang ngayon, pwede lang. Kasi hindi naman mawawala to dito. Okay? Hindi naman ito mawawala dito, naka-upload lang to Yan. Uh, eh, ang importante sa akin, meron lang konting audience na willing makinig para meron naman akong feeling ko, meron naman akong kausap. <coughs> Ayan. Sige. Aha, uh -huh, paki ano yan, paki-comment naman yung section nyo paki-comment yung section nyo Uy, bumalik yung iba, paki-comment yung section nyo Comment the section. Yan, good evening Kim. Yan, 1-3. 1-2, yan, 1-2, yan. May 1-1 din. Sige. Yung iba dito naka-attend na ng lecture na 'to, yung iba naman ngayon pala mag attend Yan. yan. Three, one dash one, one dash two, sige, wan sige. yan. Sige. <coughs> yan, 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 yan. Okay, maraming salamat sa 42,000 42,000 audiences. Yan. So more on kwentuhan lang to. Ulitin ko ah, the announcement is this is not a compulsory. ah uh, kung free kayo, you can join. If you're not free, you can leave. ah uh, huwag kayong mag-alala kung wala kayong load, kung wala kayong signal, at kung wala kayong kuryente kasi nak-upload lang ito. So, pag dumating yung load, signal, at sa kuryente nyo, pwede nyo lang puntahan ito dito. So, anytime pwede nyo lang siyang silipin. Okay? Pero kung free naman kayo, at wala naman kayong ginagawa, uh, salamat sa pagjo-join. <laughs> And patamsak naman, patamsak, patamsak. Kung meron lang 20 na nagtamsak, patamsak naman dyan. <clears throat> Yan. So, meron tayong 46 na audience. Salamat sa 46 audience na nandito ngayon. Our topic for today. Okay, so tatlo na lang ang topic natin para ngayong SEM na hindi natin natatapos. That would be your urinary system and body fluids. This is number one. Para sa finals, ha. And then we have number two, we have your anatomy and physiology of your nervous system. Okay, so pero medyo malawak yung nervous system. And then yung sensory system naman yung pangatlo. Sana matapos natin silang tatlo, no? Para masabi natin na medyo madami tayong natapos. Yan. Okay, so bakit nga ba meron pang urinary system? <coughs> Okay so functions of the urinary system uh, the kidneys produce urine <laughs> yan yung ano, yun yung isa sa mga function niya okay they produce urine yan para saan yon the ureters transport urine to the urinary bladder the urinary bladder stores urine the urethra transports urine to the outside of the body so ito yung itsura niya okay so ito yung ating kidney meron tayong dalawang kidneys tapos, kung mapapansin nyo, yung left kidney ay mas mataas compared sa right kidney. Basically, dahil nandito dito yung tinatawag natin na liver sa right side ng ating abdomen, right upper part of the abdomen. And nandito sa left side, wala namang nakikikrowd dito. So, yung crowded dito, sinusolo ni kidney ngayon. Okay, bakit nga ba meron pang kidney? Basically, ah uh, ginagamit ng katawan yung kidney sa marami paraan. But yung major, the function ng kidney ay pagtanggal ng excess water and nitrogenous waste and electrolytes and metabolites. Yung mga, mga metabolites. So metabolites, ito yung mga byproduct ng metabolism. ah uh, it's either metabolism ng mga materials galing sa labas kagaya ng mga gamot o di kaya materials kagaya ng galing sa loob, kagaya ng mga hormones natin. So, yun yung mga ginagawa niya. Now, uh, metabolic byproduct din ng <clears throat> maraming mga bagay pero ang pinaka-importante at pinaka, uh, dalawa sa pinaka-significant na pinag-uusapan natin pagdating dito is yung metabolism ng tinatawag natin na urea at yung tinatawag natin na creatinine case of urea and creatinine. So yung urea and creatinine, they are both by products of protein metabolism. So yung pag paglinis lin ng ng dugo, kasi ang protein metabolism sa nanggagaling yung metabolism mo na galing sa diet na may metabolize yung protein. Pangalawa sa work ng ating katawan, pag gumagalaw tayo, may mga nagagamit yung mga protein. Okay, and yung pangatlo, kapag ka ikaw ay nagpapapayat at nawawala na nagagamit mo yung protein mo sa source of energy, okay, meron ding protein. So, uh, homeostasis, kung -usahan ang kung pinag-usahan natin ng homeostasis, may mga protein na natatanggal sa katawan natin at meron normal level na kapag ka ang katawan, mataas yan, kailangan itanggalin ng katawan yan. Kasi, ang mga byproduct ng protein metabolism ay toxic. Yung urea at saka yung uh, yung creatinine. But then, ang nangyayari dyan, pagka nagamit ng katawan kasi, ang, ang protein, ang unang magpubuo is ammonia, NH3. Yung ammonia, is, will de it will detoxify yan ng liver. Kasi ang site ng detoxification, majority na lang site ng detoxification ng mga byproduct ng ating metabolism ay sa liver. <clears throat> okay? Pag may tinik kang gamot, na detoxify siya sa liver pag yung mga hor ibang mga hormones mo na detoxify ng liver, ganun din yung mga byproduct ng ibang metabolism mo sa so liver na detoxify. And once na naging less toxic na siya from NH3 or ammonia na detoxify siya na convert into urea, less toxic pero toxic pa rin. Okay, less toxic siya and then this urea will now be excreted to the kidneys through the kidneys and then it will be uh, become part of the urine now. Uh, may mga ginagamit ngayon sa kidney function para ma-measure natin yung kidney function o magkaroon ng clue ng kidney function ay yung level ng uh, BUN or yung blood urea nitrogen at yung creatinine sa dugo. Okay? Normally kasi meron siyang normal range but then kapag ka shoot up yun o tumatas bigla yung level ng creatinine at saka BUN sa katawan natin, it could indicate that there's something wrong with your kidney. So, do hindi lang naman ito ang dahilan ng pagtas ng BUN at CREA, pero majority ng mga tumataas ang BUN at CREA ay dahil merong damage ang kidneys. Okay? So majority sila sa, sa kidneys yung damage nila. So <clears throat> uh, hindi kasi dapat tumataas yung BUN and CREA ng ating katawan. Okay, so ito yung anatomy. This is the kidneys. Okay, the urine na na form dito ay bumababa sa ureter at saka napupunta sa urinary bladder at natatapon ngayon sa urethra. Sa urethra, okay, dito na lumalabas environment. So, yun yun. Yan lang yung ating anatomy ng ating uh, excretory system. Okay. <clears throat> functions of the urinary system, the following functions are performed by the kidneys. Excretion or the elimination of waste. Mamaya pag-usapan natin yan. Regulate blood volume and pressure. Uh, meron tayong dalawang, tuloy tatlong systems na involved dito yung tinatawag natin na antidiuretic hormone or vasopressin system. Pangalawa yung ating renin-angiotensin-aldosterone system and yung pangatlo yung atrial natriuretic peptide system. So meron siyang tatlong regulatory uh, mechanisms kung paano nakokontrol yung blood volume and blood pressure. Okay? Another is regulation of the concentration of solutes in the blood ion uh, in the blood. So ano yung mga solutes na yan? Usually they are your ions. So yung mga ions na pinag-uusapan natin dito ay your sodium, your potassium, yung yung chloride, yung <clears throat> yung calcium, saka yung magnesium. They are your ions, okay? Or electrolytes. Na re regulate din naman ng ating kidneys in cooperation with other endocrine glands. Okay, regulation of extracellular fluid pH. So, ibig sabihin ng pH is yung acidity. Okay so meron kasi kinalaman ang urinary system sa paglabas at pag ay pag build up at pag uh, pag uh, pagbaba ng ating pH. So meron siyang kinalaman doon. Regulation of red blood cell synthesis ito na pag na natin ito dati. Okay, more on uh, production ng red blood cells kasi ang ating kidneys ay may pinoproduce na hormone that could stimulate your bone marrow to produce your red blood cells and then vitamin D production uh, in coordination with the sun. No? Diba? coordinate si kidney sa ating sun para magproduce ng vitamin D which increases the absorption of calcium from your diet and reabsorption of calcium from your kidney stem. So maraming maraming ano, maraming ginagawa ito si vitamin D kaya salamat sa Lord, merong sikat ng araw because vitamin D is free. <laughs> okay? <clears throat> so pag-usapan muna natin yung uh, kidney anatomy and histology. Yeah. So far, meron tayong 52 ng mga tao dito. So that's good. That's a good number. Yan. Yeah. So pwede kayong mag-comment lang ng mga questions your clarifications or suggestions. No? Para pag nakita ko, uh, pwede baka, baka masagot ko kung kaya kong sagutin. Okay. So, location and external anatomy of the kidneys, they lie behind the peritoneum on the posterior abdominal wall on each side of the vertebral column. Mas maganda, tingnan na lang natin yung picture. Ito siya. Ito yung ating kidney. So, located siya sa ilalim ng ribs. Doon sa ribs na yan, oh, yung dulong ribs mo. Okay, kung mapapansin mo, mas mataas yung left kidney kaysa right kidney. Bakit? Kasi crowded dito sa right. <coughs> yan. Audible ba ako? Yan pa comment nga kayo kung audible or or not audible. Yung mga ko naririnig niyo ako or uh, hindi. Audible or not audible. Sige, a comment nga kayo. Baka mamaya dada ako nang dada dito kasi hindi pala ako naririnig. Ayun. Sige. Isa lang. Yes daw. Yes. Okay. Audible. Ayan. Salamat sa mga nag-comment. <coughs> Yan. yan. Thank you, thank you. Okay, so ito yung ating kidneys. Yan. Kita mo yan. And then, nandiyo dyan na rin yung ating ureter and urinary bladder. Now, ito yung, yung, ano, yung transverse section. Yan, transverse section. Uh, you can follow me with your books kasi ang alam ko nasa books din ninyo itong mga illustrations na ito. Okay so you can look or you, you can open your books to the pages about this illustration para mas clear kasi sa tingin ko uh, hindi siya clear eh, dito sa aking uh, yung monitor niyo baka hindi nyo nakikita yung details ng mga sinasabi ko. Dali nga subukan ko palakihin. Eh malabo kasi siya dito sa aking ano eh, sa aking YouTube eh. <clears throat> naka open din kasi ako sa YouTube, tinitingnan ko rin. Okay, kasi hindi siya hindi siya ganoon ka-clear. Siya ganoon ka-audible. Okay? Ah, uh, kung makikita niya yung blue lining na 'yan, that blue line, Tawag ko kung nakikita nyo siya. There's a blue line here. And yung nasa loob niyan is yung tinatawag na the peritoneal cavity. Ito. So this is the peritoneal cavity. Sa illustration na ito, makikita nyo na yung kidney ay nakalukit siya sa likod ng inyong peritoneum. So, itong kulay-bilog dito na kulay uh, yellow. Tapos, merong mga red-red dito sa side. These are your muscles. Okay? These are your muscles, the back muscles to mga And then this is your vertebra. And then, ito naman yung inyong vert, uh, ano yun, ito yung buto sa backbone ninyo. So, kung mapapansin nyo, nasa likod yung ating kidneys. Kaya madalas yung mga operation sa kidney, usually ang approach nasa likod. Kasi dito, mas, mas mabilis yung access. Mas madali siyang uh, marating at ma maabot. Yan. <clears throat> Kaya siya tinawag na retroperitoneal kasi retromenon behind nasa likod 'yan. Okay? So, surrounded by renal by a renal capsule and fat and held in place by the renal fascia. Okay, the renal capsule, fat, and fascia Okay, this they are the one responsible kung bakit na the kidney is staying on its place. Without those uh, renal capsule, fascia, and uh, the fat, ang mangyayari diyan, babagsak itong ating kidney causing kinking. Yan. Magkikink yung ano, magkikink yung ating ureter. Magkikink yung ating ureter dyan. Pag nagkink yung ureter natin yan, hindi nadadaloy yung urine. Ang effect nun, magbabackflow yung urine pabalik ng kidney and then malulunod yung kidney natin. So, fail yung kidney dyan. Yan. So yan yung ano, yan yung problem kapag ka pagka ano, uh, tawag dito, kada yan ang problem kapag ka hindi kapag nagki-kink itong ating kidneys ay itong ureter natin kaya siya lamat sa fascia sa capsule okay renal capsule and renal fascia kaya nananatili siya dito sa location na ito yan balik Okay, the hilum on the the on the hilum on the medial side of each kidney is where blood vessels and nerves and enter and exit the kidney. So pakita natin kung nasaan yung ating hilum. Tino, yan. So this is the hilum. Kita nyo to? This is the hilum na part. The part na to. Tinta hilum. Dito pumapasok yung ating mga dugo at dito rin lumalabas yung ating mga tubules. Okay, dito lumalabas yung mga tubules natin. So may mga blood vessels pumapasok at lumalabas dyan. So ang tawag natin dyan is the hilum. So this is your uh, lateral end of the kidney. The, the inferior, the superior, this is the ano, anterior, and then this is the lateral, lateral end ng kidney mo. Okay, so clear na siya. <coughs> yeah. Internal Anatomy and Histology of the Kidneys. Actually, itong mga sinasabi ko, nasa ano din to, nasa libro nyo rin. You can look up at your, in your books. Makikita ano, kikita nyo rin dito yung mga discussion natin. Yan. Yung mga kapapasok lang, mag-type lang kayo ng inyong at ng inyong section. Ha? Yung mga bago lang pumasok kasi biglang naging 58 yung audience. Okay, just put your name and uh, your section para ma-check ma natin. Okay, the two layers of the kidneys are the cortex and the medulla. The cortex, ang ibig sabihin na cortex, the bark or the outer layer, and the medulla or the middle or the inner layer. The renal columns extend into the medulla between the renal Ang aming sinasabi, tingnan na lang natin yung picture. This one. Okay, so ito yung cortex mo, the bark. So yan yung cortex mo, the, up the outer layer. Yan. And then, yung medulla mo, itong gitna. Yan, this is the medulla, the middle part. So the cortex is the outer, the medulla is the middle part. Medulla nga, kaya nga middle eh, di ba? Now, uh, itong triangle na to, this color uh, na parang magaspang, itong part na to na parang magaspang na yan. Okay, yung may mga ganyan, ganyan siya, mukha siya magaspang. That is called your renal pyramid. O, oh, yan siya. That's the renal pyramid. Sa so dulo niya is your uh, minor calyx. Yan. So, dulo niya das is your minor calyx. And then, this minor calyx will, uh, will empty to the major calyx. Ang ibig sabihin ng calyx is cup. Okay, cup or cop, cup, copa, cup, calyx. Alam niyo yung calyx, yun yung parang yung, yung glass wine, wine glass. <laughs> yung wine glass yan, parang ganun ang shape ng calyx. Okay? And then, the, the area kung saan sa pagitan ng ating mga renal Ah, uh, pyramids. Okay, meron tayong tinatawag diyan na renal column. So ito yung mga renal column niya, mga renal column, renal column niya dyan. Okay? And then this is the minor calyx, the major calyx dito naman sa gitna, and then they will empty to your renal pelvis. So ito na yung pelvis ng bewang, <laughs> pelvis ng inyong kidney. Ah, uh, ayan, mukha siyang bewang, di ba? Hmm. Okay, so meron na tayo. The renal columns extend to the medulla between the renal pyramids yan. The tips of the renal pyramid project to the minor calluses. Ano yung tip of the renal pyramid? Ito, yung tinasabi niyan, tip. Ni, ni, ni. The tip of your renal pyramid is renal pyramid. Yun yung tip niya. Okay, empty to the minor calyx. Yan. And the minor calyx open into the major calyx which open to the renal pelvis the renal pelvis leads to the ureter. Okay, so yung ureter muna. Ang ureter, pababa na yun. Okay, yan. So yung ureter, dito na pababa yung ureter, yan na yung ureter mo. Yan. So, renal pelvis. Yan. Okay, guys. Ano to ah? Kailangan nyo pa rin magbasa ng libro kasi hindi kompleto to. <coughs> yan. Internal anatomy and histology. Fun the functional unit of the kidney is the nephron. The parts of a nephron are the renal corpuscle, Yan. Dami-dami pa sinasabi. Tingnan na lang natin yung picture. Meron dito. Yan. This is the nephron. Okay. So, ito yung nephron natin. Yan. So, this is the nephron. Itong buong ito. And so, titingnan natin yung anatomy ng nephron. So, the blood coming from your renal artery. Ito siya. O, ito yung renal artery nyo. Yan, okay. Papasok yung dugo dyan. Magbabranch, branch. Branch, branch, branch. Tapos, pupunta siya sa inyong afferent arteriole. Okay? Afferent arteriole. This afferent arteriole, will branch a further more into glomerulus. The glomerulus is a very, very, uh, ano yan, cluster of, of capillaries. Mukha siyang ball thread. <laughs> yung mga nagagansilyo, alam nila yung ball thread. And then, lalabas siya sa inyong efferent arterial. Yung efferent arterial, yung efferent, starts with letter E. Ang ibig sabihin niyan, exit. Okay, from glomerulus, mag-exit -e siya. And then, it will go to your peritubular capillaries. Dugtong-dugtong, vasa recta, this area, kung saan nagkaroon ng, ng ano ngayon, ng nagiging vein na siya. Vein, kaya siya uh, vasa. Okay, and then, it will go back to your, uh, tawag dito, it will go back to your renal vein. Yan, papunta siya ngayon sa renal vein mo. So, lumalabas na siya ngayon. So, this is your uh, blood vessel line. Now, ito kasing, kap, ano, ito kasing glomerulus na ito, ang fluid dyan. Lumalabas din yung mga fluid-fluids dyan. Tapos, ang mangyari doon, sasaluhin netong Bowman's capsule mo. Ang Bowman's capsule, meron siyang dalawang, lay, mayroon siyang, uh, dalawang layer. Okay, yung outer layer this is your parietal layer of the Bowman's capsule. Yung loob naman niya this is the visceral layer of the Bowman's capsule. Para din siya 'yung parietal peritoneum, visceral peritoneum, uh parietal pleura, visceral pleura, di ba 'yan? Merong parietal and visceral. Ganun din 'yung Bowman's capsule mo. yan And then it will the the fluids that enters your uh, Bowman's capsule will then go to your proximal convoluted tubule. Pag sinabi mong convoluted, ibig sabihin ng convoluted ay bako. Ano yun? Uh, marami siyang bends and twists and turns. Yeah. <laughs> convoluted. Hindi siya diretso. Yan. Yeah, Liko-liko. Yeah. So, proximal convoluted tubule. And then it will go to your descending limb of the loop of Henle. Okay. Kasi nga pala, itong isang buong to pala, itong pag pinagsama mo yung glomerulus at saka itong Bowman's capsule, ang tawag sa kanya ay renal corpuscle. Okay, Pagkita sa kanya, renal corpuscle. Itong buong to, nephron tawag sa kanya. So, renal corpuscle yan. And then, ascending limb of the loop of Henle. And then, it will go to your distal convoluted tubule. So, ano ulit? May twists and turns in, in iba-ibang direction ulit na tubule. Yan. So, mabalalaman mo, meron dalawang klase ng convoluted tubule sa inyong nephron. You have your proximal convoluted tubule, which is this one, and the distal convoluted tubule, which is this one. And then, pupunta na siya ngayon sa inyong collecting duct. This collecting duct will go to your minor calluses, then then go to the major calluses and to the renal pelvis. Yan yung movement <coughs> ng inyong glomerulus ay ng fluid dyan. So, yung, kung anong nangyayari dyan, mamaya pag-usapan natin. Okay? Yan. Saan ba diba tayo? Yan. The parts of the nephron are your renal corpuscles. This is the combination of the glomerulus and the Bowman's capsule. The proximal convoluted tubule, the loop of Henle, and the distal convoluted tubule. The renal corpuscles is Bowman's capsule and the glomerulus. Pinakita ko na yun sa inyo kanina. Yan. so ito na yon. this one is the renal corpuscle this one okay this one this one's the renal corpuscle it's made up of your bowman's capsule and your glomerulus fluid leaves the blood in the glomerulus and enters the bowman's capsule the nephron empties through the distal convoluted tubule into the collecting duct. The collecting duct empties to the papillary ducts and empties to the minor calyces. Yan. Cortical nephrons, it's 85% of total nephrons na sa cortex. Located in the cortex. Okay, 85% of total nephrons. So, nasan sila? So, majority sila nandito. Sa may bark or sa outer layer. Ayan o, nephron yan. Pero merong nephron na umaabot hanggang medala. Okay, ang tawag sa kanya ay juxtaglomerular nephrons. Juxtamedullary pala. <laughs> Juxtamedullary nephron. Umaabot hanggang medulla yung nephron mo. Yan. Yeah. Have intensive thin segments. an yung thin segments? This one. Okay. The thin segments yan. Yeah. The thin segments. So yung sa loop of Henle, you can see, there's a thick segment of the loop of Henle and the thin segment of the loop of Henle. So manipis to, kapal to. Yan. Yeah thick segment and the thin segment. Okay. Uh, are involved in the production of concentrated urine. So, dyan nangyayari. Bakit? Mamaya, paliwanag natin kung bakit. The Bowman's capsule is an outer parietal and layer and inner visceral layer. Napag-usapan na natin yan. Consisting of podocytes. Okay, patingnan na lang natin yung, yung picture niya. <clears throat> so, this is your, uh, kung makita nyo, this is your renal corpuscle. Okay, so kung i-enlarge natin to ganito itsura niya. So this is your parietal layer and then visceral layer. Tapos makikita mo, yung visceral layer ay gawa siya sa podocytes. So anong itsura ng podocytes? Ganyan. Para siyang uh, daliri na nag interlace Ganyan. Oh. Daliri na nag interlace na yan. Okay? So bawat isang daliri, uh, kaya siya parang may mga dalidaliri daliri or meron siyang mga paa-paa. Para siyang mga paa pod, pod ang ibig sabihin ng salitang pod ay pa. Nakakita na kayo ng tripod, <laughs> monopod, o oh, diba? So pod or ped, usually yan, ang tinutukoy dyan, pa. Pag sinabi mo namang pedicure, o oh, diba? So sa paa naman yan. Okay? So yung naglil naglilinis ng paa. Now, one important function kasi ng ating uh, ng ating renal corpuscle is the filtration of the blood. So ang nangyayari dyan, tumatagas kasi dyan sa mga podocytes kasi meron siyang mga maliliit na gap. Ang tawag natin sa kanya ay filtration slits. Parang yung mga gown na merong hiwa sa, pa, sa, sa hita. Nakita na kayo ng gano'n? Yung nakalong gown yung babae tapos merong hiwa mula sa kanyang bewang papunta sa kanyang paa. Ang tawag doon, slit. Diba? Slit tawag doon, parang hiwa. Okay? dito mayroon din siyang tinatawag ng mga filtration slits. Yung mga filtration slits na yan, dyan dumadaan yung fluids, yung electrolytes, yung mga waste products, dyan dumadaan yan. Uh, tawag dito? <clears throat> maraming, uh, ano yun, dyan dumadaan yung mga fluids, electrolytes, ang hindi niya pinapadaan dyan, okay, normally, sa normal, ang hindi niya pinapadaan dyan, uh, tawag dito yung inyong blood cells hindi dumadaan diyan. Okay? Red blood cell, white blood cell, white blood cell pwedeng lum uh, ano diyan, i yung sarili diyan pero hindi masyado kapag walang infection. Platelet hindi dumadaan diyan, proteins hindi dumadaan diyan, sugars hindi dumadaan diyan normally. Okay, so ang lumadaan lang diyan yung water and electrolytes at kung ano-ano. Yun yung dumadaan diyan sa inyong filtration slits. Yan. Okay, so that is your, uh, sige, palakihin na lang natin to. So ito yon once na pinalaki mo to okay, this is your red blood cell. Kung makikita nyo yung red blood cell na yan. And this is your capillary endothelium. Okay, and this is the podocyte. Yan. Ang ibig sabihin ng capillary endothelium, endothelium is, is a simple squamous epithelium siya. Okay, that is the only la cell layer ng inyong uh, capillary. Kasi ang blood vessel natin may tatlong layer, diba? Tonica intima, tonica media, tonica adventitia. Pero ang inyong uh, capillary, single layer lang yan. So, ang tonica, yung endothelium natin ay itong part na to. And the good thing about that is, uh, tawag dito, ang good thing about that is single layer lang siya. So, This capillary endothelium tapos yung basement membrane niya at saka yung podocytes. Okay? This is called your filtration membrane. So, if you remember, meron tayong tinatawag na respiratory membrane sa lungs nakikita. Meron naman tayo dito filtration membrane. 'Yan. Okay, the filtration membrane consists of the endothelium of glomerular capillaries, the basement membranes, and the podocytes with filtration slits. So, dito ngayon, sinasala ng kidneys yung dugo na kailangan natin. Yan. Okay, every nephron is two capillary beds. Yung glomerulus and peritubular capillaries. is glomerulus is fed by an afferent arterial, drained by an efferent arterial. So, pakita na lang natin yun. Ito yung tinatawag natin na glomerulus, the first capillary bed. And the second capillary bed is your peritubular capillaries. Yan yung label niya. Oh, Saan so, label niya ito? Hmm. Yung label. Yan, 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 yan. Label niya. Ito. Peritubular capillaries. So, fed by or supplied by afferent arteriole and drained by your efferent arteriole. And then, pupunta siya dyan. Sir, eh, bakit siya pumupunta dyan? <laughs> Ang function ng pagpunta nitong mga, ng mga peritopular capillaries dito, bakit pa siya naki-intertwine, naki-entangle pa dito, bakit pa siya nakipagsiksikan dyan? Kasi, yung tubig na nag-leak dito sa inyong glomerulus at tinanggap ngayon ng Bowman's Capsule, ibabalik kasi niya sa mga capillaries na to. So, ire-reabsorb kasi ng mga capillaries yung tubig na lumabas dito. So, yun yung reason kung bakit yan bakit nakipag-siksikan pa siya dito, bakit pa nakipag nakipagpulupot-pulupot pa siya diyan. <laughs> Nakipagpuluputan pa siya diyan. Kasi bakit? Kailangan kasi niyang i-reabsorb yung fluids na nag-leak dito sa inyong Bowman's capsule. Okay? So na ba yun? Ayan. So, okay na to. Nung pinakita ko na yung glomerulus, pinakita ko na rin yung peritubular capillaries. Fed by an afferent arterial and drained by the efferent. Okay, next. Blood pressure in the glomerulus is high. Batasdong bipisay lob ng glomerulus bucket Because the arterioles are high resistant vessels. The afferent. Arte Pag sinabi mong high resistant vessels, vessels that produce high pressures. Okay, high resistance vessels. Afferent arterioles have larger diameters than the afferent arterioles. and cells are forced out of the blood throughout the entire length of the glomerulus. So yun. Fluid is forced out of the Uh, blood. So, yung dugo, kaya yung pumupunta dito na dugo, ito yung afferent arteriole, mas makapal siya dito sa si efferent, tinatapon niya yung fluid dito. Yung fluid pumupunta dito, sinasa doon ng Bowman's capsule. So, ibig sabihin, yung mag magkakaroon ngayon ng separation. Yung fluid at electrolytes and waste pumupunta dito and then the blood cells, mag-keep proteins and glucose and other electrolytes dito na dadaan sa efferent arteriole. So, lumalabas na siya dyan. <clears throat> Arteries and veins of the kidneys. The renal artery enters the kidney and branches many times, forming afferent arterioles which supply the glomeruli. Ko na yan? Afferent arterioles from the supply the peritubular capillaries and vasa recta. Peritubular capillaries and vasa join small veins that converts to form a renal vein which exits the kidney. The juxtaglomerular apparatus consists of a granular cell of afferent arterial and mucous densa, part of this blood so, flow. Sir, ano yung juxtaglomerular apparatus? Meron siyang picture yan. If you see this, okay, itong mga cells na to, these are your juxtaglomerular apparatus. Yan mga yan. So, sa tabi ng ating afferent arterial. Sir, anong ginagawa niyan? Uh, they have the ability to receive signals from your blood. Okay, so they can determine the blood pressure. If you remember yung yung baroreceptors sa ating carotid arteries and your ascending ay sa ating aortic arch, 'di ba? Kayang i-sense 'yan ng ating katawan ang blood pressure gamit yung baroreceptors. Meron din siya dito. Ang tawag sa kanya ay juxtaglomerular apparatus. So kaya niyang i-sense ang blood pressure ng katawan natin. Yan. Yeah. Okay, the renal arteries enter the kidney. Matapos na tayo. The kidneys filter the body's entire plasma volume 60 times each day. Imagine mo, napaka-efficient ng kidney. Alam mo ba kung gano'ng kagaling ni Lord? <laughs> ang lit-lit lang kasi laki lang ng kamay mo yung kidney. Pero pag ang tao gagawa siya ng kidney, kasi laki ng ref. Uh, ang tawag natin doon is the dialysis machine. E gumagawa ng ano yan. Yung, ginag yung Tapos yung ginagawa ng kidney, hindi pa magawa ng dialysis machine 100%. Okay, so pini-filter niya yung dugo, uh, yung plasma volume, uh, plasma 60 times each day. The filtrate, which contains all, all plasma components except proteins, loses, what, uh, loses water, nutrients, and essential ions to become urine. The urine contains metabolic waste and unneeded substances. So, syempre, kaya ang excretory system eh. Urine is produced by the process of filtration, tubular reabsorption, and tubular secretion. O, paano yun? O, ito muna, tinan nyo to. So, dito pinapakita normally ang protein maya marami yan sa plasma. Okay, sa urine, konti lang yan. Minsan, trace amount. Konti lang. Minsan, zero. Okay, glucose nasa plasma, marami. Hindi mo dapat makita ang glucose sa urine. Normally. Yung urea, konti lang dapat ang nasa plasma, dapat napupunta sa urine majority niya. Ganun din ang uric acid, konti lang dapat sa plasma, marami dapat sa urine. Creatinine, konti lang sa plasma, 196 sa urine. Ano yung ibig sabihin na ito? Because these three, urea, uric acid, and creatinine are waste products. So, hindi sila pwedeng matambak sa katawan. Dapat maitapon mo sila sa urine. Sa electrolytes naman, sodium, marami talaga yan sa extracellular compartment. Sa potassium, chlorine, So potassium kwanti lang 'yang dapat sa inyong blood. Pag mataas ang potassium sa blood mo, mamamatay 'yung pasyente mo. Chlorine 103, okay, 134. Bicarbonate 28 to 14. And specific gravity in grams per ml 1.005 to 1.030. In other books, 1.015 to 1.025. So 'yun 'yung isa ibang reference pa. Uh, reference range. Sa pH naman ng urine, 4.5 to 8.0. So medyo malawak yung range na pinaglalaroan ng urine pH. Color, depende sa concentration ng urine. Kapag ka hindi ka umiinom, nagiging amber colored or di kaya ay uh, ano yun? Amber colored or golden yellow. <laughs> Pero kapag naman matas ang yung water consumption, nagiging transparent clear okay crystal clear na kulay uh, water water watery clear <laughs> ganun ka kulay ang inyong urine okay now urine formation ganito lang siya sisimplehan lang natin we were not we are not going to complicate things so para lang mas maintindihan din niyo yung ating urine production <clears throat> filtration Okay, the glomerular filtration rate is the amount of the filtrate produced per minute usually 125 ml per minute. Ayan. The filtrate is plasma minus blood cells. Anong ibig sabihin ng filtrate? Ito yung sala. Okay? Ito yung, ito yung natanggal mo sa salaan. Ito yung hindi sinalo ng salaan. Yung filtrate. So, anong laman naman mga filtrate? Okay? Usually, tubig, electrolyte, waste product hindi nasasama sa filtrate yung inyong blood cells, platelets, and proteins. Hindi sila kasama sa filtrate mo. Nananatili lang sila sa loob ng inyong mga capillaries. Hindi sila lumalabas. Okay, so filtration pressure is responsible for filtrate uh, formation. Oo. Yeah, tuloy natin. Filtration pressure. Uh, <clears throat> yung pressure, yung isang pressure is nanggagaling dito. So, pagtulok ng ng dugo sa glomerulus. Meron din sariling pressure ito, itong uh, Bowman's capsule. Okay, so pagka sinalo dyan, ang, ang gagawin naman ni Bowman's capsule ito, tulak na yung, yung fluid pabalik. Pero mas malakas talaga yung pressure ng inyong glomerulus. Yan, 50 mm mercury. So malakas talaga siya yung capsular pressure mo is 10 mm mercury lang. Blood osmotic pressure naman, ang ibig sabihin ng osmotic pressure, kasi kung mapapansin ninyo, pansin natin na, ah, balik natin. Di ba pagka yung dugo tumakas na dito, ay yung fluid pala tumakas na dito, ano na yung lalabas dito? Di ba? So dati dito, tubig at saka blood cells pumasok. E yung tubig pumunta dito. So ano na lang lalabas dito? Blood cells na. And because blood cells is very high in protein, even the glucose is very high in pro, high in uh, the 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 fluid here is high in protein, high in glucose. Meron silang tinatawag na osmotic pressure. So ang ginagawa ng osmotic pressure, hinahatak nila yung tubig pabalik sa kanya. Okay? So yun yung ibig sabihin ng inyong yun uh, tawag dito. Yun yung tinatawag na yun yung ibig sabihin ng osmotic pressure kay colloid osmotic pressure. Yan. So, kailangan makabalanse yan. Pagka hindi yan naging balanse, magkakaproblema, hindi mangyayari ang filtration. Yan. Regulation of glomerular filtration rate, autoregulation dampens, systemic blood pressure, uh, changes by altering afferent arterial diameter. Um, uh, kung malala nyo, meron tayong juxtaglomerular apparatus, di ba? Pag sense ng juxtaglomerular apparatus na mababa ang BP, magre-release siya ng mga signal para mag ng mga hormones para mag-conserve ang kidneys ng tubig. Okay? So, yun yung, yun yung ginagawa ng juxtaglomerular apparatus. Sir, asan yung juxtaglomerular apparatus nandito? Ayan oh. Juxtaglomerular apparatus itong mga, to, mga cells na to. So, kapag mababa ang BP, masisense na ito. So, kapag mababa ang BP, ang gagawin niya, sasabihan niya yung katawan na mag ng mga hormones examples ng mga hormones na yun ay yung ADH at yung inyong uh, renin. Okay, para mag-conserve ng fluid. Para itaas ulit yung BP. So pag matas, pag, pag nag-conserve kasi ng fluid yan, tataas yung blood volume. And then pwedeng tumaas na yung BP dahil doon. Okay. Autoregulation dampens systemic blood pressures, changes by altering afferent arterial diameter. Okay. under normal conditions, renal autoregulation maintains an early constant glomerular filtration rate. So, kapag ka normal ang glomerular filtration rate, mo walang problema. Autoregulation entails two types of control, the myogenic and the flow-dependent tubulo glomerular feedback. Yan. Yeah. Senses changes in the glomer extraglomerular apparatus. So, myogenic responds to changes in blood pressure in the renal blood vessels. Yan. Yeah. So, yun yung Parang sinasabi dito na pag maraming dugo ang pumapasok sa kidney, mas maraming urine ang mapuproduce mo. Pag kukunting dugo ang pumapasok ng kidney, mas kukunti urine ang mapuproduce mo. So nakadepende ang urine production sa dami ng fluid or sa dami ng plasma na pumapasok sa loob ng inyong blood uh, sa inyong kidneys. Yeah. Tubral reabsorption. So ano nangyayari diyan? Balikan na lang natin itong picture natin. Yan. So, kung mapapansin ninyo, yung dugo, okay, papasok dito and then, itatapon dito yung mga fluids, okay? Ang tawag doon, filtrate. Mapupunta dito yung mga filtrate. Yan. Magkatapos yung filtrate, didiretso na dito. But then, yung fluid na, yung pumunta na dito ng mga cellular components, okay? Yung number 2, ang mangyayari dyan is the tubular reabsorption. Ibig sabihin, yung fluids and yung essential electrolytes mare-reabsorb from your tubules, this is your tubules, pabalik sa inyong peritubular capillary. So, hinahatak niya ulit. Okay, pinapabalik niya dyan. So, yung tubig na nandito sa filtrate mo, bumabalik ngayon sa, sa inyong peritubular capillaries. Yan. Solutes are reabsorbed, that's the across the wall of the nephron into the interstitial fluid. Okay. Water is to be absorbed across the wall of the nephron by osmosis. So, hinahatak din siya. So, number three, solutes are secreted. Okay, yung mga dumi, na iba pa, across the wall of the nephron into the filtrate. So, pupunta pa rin yung mga dumi dito. So, filtration, okay, that is governed by your pressure gradient. From higher pressure to lower pressure. Kung mapapansin nyo, 50 mm mercury. Ang pressure dito, dito, 10 mm mercury na lang. Okay, so kaya talaga mag talaga yung fluid dyan. Kasi ang behavior ng, ng fluid, fluid moves from higher pressure to a lower pressure. Yan. Okay, tubular reabsorption. There is a medullary concentration gradient from the cortex to the tip of the renal pyramids. Uh, dito. There is a medullary concentration gradient. So from the cortex which is 200 to the tip of the So ibig sabihin parang mas mas concentrated yung renal area ng renal pyramid. Kaya nagkakaroon ngayon ng uh, reabsorption doon sa area na 'yon. Yan. Okay. The trans epithelial process whereby most tubule contents are returned to the blood. So, yun, yun yung sinasabi ko nina. Transepithelial process. Ibig sabihin, kung ito, transepithelial process wherein the fluid, this one, the fluid na nandito is returned to the blood vessels. Yan o. Oh. Returned to the blood. So, transepithelial. Ibig sabihin, tatawid ka ng epithelium. Yan yung sinasabi niya dito sa may trans, trans epithelial process whereby most tubule contents are returned to the blood. Yung tubule, ito yung mga tubules ng kidney. Transported substances move through three membranes, sa so luminal and basolateral uh, membranes of tubule cells. Ano yung luminal? Pag sinabi mong luminal, lumen, yung opening, yung, yung butas. And the basolateral membranes, yung membranes ng tubules. Ano ulit yung tubules? Yung mga tubules ay itong mga to. Yan, uh, tubules. Yan. And then, endothelium of peritubular capillaries. So, yun yung mga kailangan niyang tawidin. Transported sa so move through three membranes. So, kailangan niyang tawidin yung tatlong membranes na yun. Only calcium, magnesium, potassium, and some sodium are reabsorbed via paracellular pathways. Pansin nyo, ang nari reabsorb lang fluids, Sodium, magnesium, potassium, and sodium. Anong nangyari dun sa waste product? Hindi na sila nare-reabsorb. Okay, nananatili na lang sila dun sa loob ng inyong kidneys. Dun na lang sila nag-stay. Dun na lang sila nag... Uh, hindi na sila lalabas dun. Natrap na sila. Kaya nga, uh, ang, ang ang naglalaro na lang, ang nag na lang dito, yung mga kailangan ng katawan. Uh, filtrate is reabsorbed by diffusion. Okay, filtrate is reabsorbed by diffusion, facilitated diffusion, active transport, simport, antiport. Napag-usapan na natin to nung nagsisimula tayo sa ating anatomy. Di ba? Yung, yung membrane transports, napag-usapan nyo na yan. Okay, the proximal convoluted tubules reabsorb 65% of filtrate water and sodium chloride. So, majority ng tubig at ng sodium chloride or solutes are absorbed sa inyong proximal convoluted tubule. Sir, nasa inyong proximal convoluted tubule? Ito siya. This is your proximal convoluted tubule. 65% of water and 65% of your sodium are reabsorbed here. Why? Eh kasi madami-madami pa. Kaya marami pa talagang marireabsorb dyan. Okay? The, the descending limb of the loop of Henle reabsorbs 15% of water. The ascending limb of the loop of Henle reabsorbs 25% of filtrate sodium chloride. So salt ang maraming na-absorb dun sa ascending limb. And the distal convoluted tubule and collecting ducts reabsorb up to 19% of filtrate water and 9-10% to of filtrate water respectively. Okay, so yung natitira doon sa distal convoluted tubule na nare-reabsorb. Waste products, or oh, remember this, ah, remember this, guys. Ayan, oh, kapapasok ni Mika. Hello, Jay. Hello, Philip. Hi, Claudeline. Lynn. Um, ano to, Shout muna tayo kay Edmund, kay Angelbert, kay Kayla Reyes Bartolome. Nandiyan na rin si Antonio, Antonio Jenny Rose. Crystal Ochoa, si Maribel Ballesteros. Yan. Jonah Beef, si A. Brian. A. Brian, sabi mo, wala kang load. Ba't nandiyan ka? <laughs> Nakasave naman to eh. Okay lang yan. Ayan. So, welcome po. Welcome. Okay? So, waste products, tanda nyo to. Waste products and toxic substances are concentrated in the urine. They are not reabsorbed. Kung ma-reabsorb man yan, ma-recirculate, tatapon din yan. Because these waste products are destined to go to the environment ulit. Gagawin daw pataba ng bugin bilya. <laughs> Nasabi nila. Okay? <clears throat> Tubular secretion naman, substances are secreted in the proximal or distal convoluted tubules and the collecting uh, ducts. Hydrogen ions, potassium, and substance not, not produced in the body are secreted by antiport mechanism. So, yan. So, konti na lang dun. Okay? Uh, secreted in the proximal or distal convoluted tubules. Yan. So, ito na nangyayari sa kanya. So, kung ito yung cortex, papapansin nyo, ito yung medala. Okay, so yung 300-400, this is the concentration. So, highly concentrated siya dito. Sa, so, habang pumapasok ka ng medalla, nagiging concentrated siya. Tapos, less concentrated. Least concentrated dito kasi bakit maraming tubig kasi dito sa area na ito. Yeah. So, dito habang bumababa ka dito sa medala, kumukonti ang tubig. So, 65 to 65% ng fluid and sodium chloride are reabsorbed. Okay, bumabalik na sila sa Pepto Will Capillaries dyan. And then, pagbaba dito, okay, marireabsorb -re yung water, kaya naging concentrated lalo. Marireabsorb -re yung water, kaya naging concentrated lalo. 1, 2, and then 15% of water na reabsorb mo na dyan. And then, sodium chloride. Ayan, so dito, pagdating dito sa taas, kaya nagiging less concentrated ulit kasi nandito dito yung mga tubig eh dito sa may nandito sa may cortex sa mga tubig kaya less concentrated siya. And then 25% of sodium chloride are reabsorb here. So distal convoluted tubule, 19% of water, 9 to 10% ng sodium chloride na re reabsorb ulit diyan. So sila na pupunta doon sa peritubular capillaries, nare reabsorb sila doon. Why they are brought back to the circulation. Ano lang ba ang tinanggal ng kidney? Ang tinanggal ng kidney ay your waste products excess water, excess electrolytes. Okay, so binabalik din niya kung ano man ang tumakas doon sa inyong Bowman's capsule ay doon sa glomerulus mo, binabalik din niya sa circulation yun. So parang in simple terms, yun ang trabaho talaga ng kidney, ang magtanggal talaga ng dumi. Tapos yung mga nasama doon, babalik din niya, hatakin din niya ulit pabalik. Yan, maintaining the medullary concentration gradient, necessary for the production of concentrated urine. Yan, so kailangan concentrated yung urine mo. The addition of solutes increases the medullary interstitial fluid concentration. Eh kasi hindi nagdaga mo yung solutes. Ang solutes, these are your salt. The ascending limb of the loop of and adds sodium chloride but not water. Urea cycles between the collecting ducts and the thin segments of the loop of Henle. Parang nangyari yan ganito. You know. Ito na ngayon yung distal convoluted tubule. Kung meron man tumakas na urea dyan, Okay, binabalik din niya dito at tinatapon din niya hanggang sa matapon mo lahat ng urea. Kasi dumi yan eh. Yan, lason niyang urea pagka dumami ng dumami sa katawan natin. Urea. Pag tumambak yan, nagkikristallize siya, nagkupas ng gout. Yan. The vasarecta uses countercurrent mechanism that removes the absorbed water and solutes without disturbing the medullary concentration gradient. Yung countercurrent, mahirap mo ipaliwanag. Ito, ito. Yan. Counter current yan. No? Yung isa papunta dito, yung isa papunta ganun. Pero hindi ito, ano, sa blood vessel yon hindi sa kidney tubules. <coughs> so, ito siya. Okay, the blood flow through the vasa recta. So, the number one, the blood flow papunta dito. Ang vasa recta, ipakita ko sa inyo para mas maintindihan nyo. Asa na ba yan? Ito siya. This is the vasa recta. Yan, to part na to. Okay, partial and peritubular capillaries, your vasa recta. Balik The concentration of the blood entering the descending limb of the vasa recta is 300 milliosmoles. Yan, wag na natin kabisaduhin to. Yan, mm -hmm. 600, 900. So, kung naging concentrated siya habang bumababa siya sa medala tapos babalik na ang concentration doon. Nagre-reabsorb lang naman siya ng tubig diyan. Trabaho ng bus ng ng inyo peritoneal capillaries is to reabsorb water and the electrolytes. Yan. <coughs> Now, let's talk about this other functions of your kidney. Okay? Antidiuretic hormones, ano nangyayari? Yan. Antidiuretic hormone. Uh, secreted by the posterior pituitary gland inhibits diuresis. Kapag sinabi mong anti-diuretic, anti meaning against diuresis is pag-ihi na madami. Okay? Uh, sa ibang libro, ang tawag sa kanya ay vasopressin. Vasopressin. So, vasopressin, ang effect kasi niya ay it constrict the blood vessels. Yung mga blood vessels mo, ano yan, sinasara niya or pinapaliit niya yung mga butas, yung daluyan ng dugo. Okay, so at the diuretic hormone uh, this equalizes the, inhibits diuresis, equalizes the osmolality of the filtrate and the interstitial fluid. Increases water permeability in the distal convoluted tubules and collecting ducts by stimulating insertion of aquaporin-2 molecules into apical membrane. So, ano ginagawa niya? Anong mangyayari kapag increase yung permeability ng, ng tubig? Mas mabilis pumasok or mas mabilis ma-reabsorb yung tubig. Ibig sabihin, yung tubig dapat napupunta na lang sa urine, hahatakin pa ulit ng ating mga blood, ng ating mga peritubular capillaries. Para ano? Para mas ma-conserve yung tubig. So ano ibig sabihin? Ang primary function sa salitang kanto para mas madaling maintindihan ang ibig sabihin ng antidiuretic hormone, hinahatak na yung tubig pabalik sa inyong system. In the presence of ADH, 99% of the water filtrate is reabsorbed. So, hinahatak niya ulit yung tubig. Sir, kailan nagpuproduce ang katawan ng antidiuretic hormone? Pagka-concentrated ang blood. Okay, pag masyadong maraming solutes ang blood, umahatak siya ngayon ng mga antidiuretic ng, ng tubig. Kunyari, uh, uhaw ka o di kaya nagdadiarrhea ka, lumabas yung mga tubig sa katawan mo, pinagpapawisan ka ng sobra, magiging concentrated yung dugo mo doon. So, pag naging concentrated yung dugo mo doon, masi-sense ngayon ng yung katawan, and then, magsasense siya ng signal, yung hypothalamus mo, the third center, mararamdaman niya na masyado concentrated yung dugo, magsi-sense siya ng signal sa iyong anterior pituitary, posterior pituitary gland, To produce ADH. Why? To conserve water. Bakit? Eh kasi nga, wala ka nang tubig eh. So kailangan mong tipidin na kung ano man ang meron ka. Yun ang ginagawa ng antidiuretic hormone by stimulating the distal convoluted tubule to reabsorb more water. Yan. So anong effect? O, dinag-reabsorb ng mas maraming tubig. Eh yung waste product, ganun pa rin kadami yung kailangan mong itapon. So anong effect nun? Pag marami kang waste product na kailangan itapon pero kukonti yung tubig, yung urine mo, kukonti pero concentrated. Okay? Yung urine mo, kukunti pero concentrated. Ang tawag doon is oliguria. <laughs> normal, normal na, no, na urine output, nasa 300 ml per hour. 300 to 600 ml per hour. Pag sumabra doon, polyuria. Pag bumaba doon, uh, ano yun? Anong ibig sabihin ng kukunin? Oliguria. Pag hindi ka umiihi, ang tawag doon, anuria. <laughs> Ang okay, po mga terminology sa nursing. Yan, ADH regulates blood by altering water reabsorption. Yun yung sinasabi ko, ini-improve niya yung reabsorption ng water sa distal convoluted tubule. An increase in blood osmolality. Ang ibig sabihin nun, pag naging concentrated yung blood, or significant decrease in blood pressure, magsak yung blood pressure mo. Okay? Stimulates ADH production, which improve absorption of water causing blood to, to become less concentrated because nag-conserve siya ng tubig, to increase the blood pressure because of the increase in blood volume dahil nag-concentrate ka ng tubig, pero dahil yung tubig na dapat pumunta sa urine, kinuha mo, ano mangyari sa urine? Magiging concentrated ang urine at kukunti lang yung volume niya. Okay? May pinag-usapan ba tayo tungkol sa salt sa ADH? Wala tayong pinag-usapan salt sa ADH. Yan. And because ADH is also a vasoconstrictor, so tataas ulit yung BP. Pag naman, a decrease in blood osmolality, uh, hindi masyado concentrated, hindi concentrated yung urine mo, ay yung, yung dugo mo, so hindi siya magpoproduce ng ADH. Pag walang ADH production, yung walang magkoconserve ng water. So, anong mangyari sa water? Lalabas lang ng lalabas. So, dahil nilalabas mo yung tubig, ang effect niya sa dugo, nagiging concentrated naman yung dugo. Okay? yung blood pressure naman na mataas, bababa naman ngayon, bakit kasi tinapon mo yung dugo, pero yung urine mo, dahil yung dugo na nasa blood vessel, napunta na si urine, ang urine mo ngayon ay magiging malabnao. So, less concentrated na siya, pero mas madami na yung urine mo ngayon. Kasi napunta from your blood vessels, napunta ngayon sa iyong urine. So, yun ang nangyayari pagka hindi na concentrated yung dugo mo. So, that's how your it works. <clears throat> 'Yung renin ang angiotensin aldosterone system naman, halos ka pareho lang. Meron lang siyang kinalaman sa ano sa salt. 'Yan. 'Yung renin, naririlis 'yan ng kidney kapag 'yung kidney mo ay naramdaman ng juxtaglomerular apparatus na mababa 'yung BP. Pag naramdaman ng juxtaglomerular apparatus na mababa ang BP, ang effect noon, okay the kidney will produce the renin. The renin is an enzyme that converts angiotensinogen into angiotensin 1. Sir, ano yung angiotensinogen? These are inactive enzymes. Okay, inactive enzymes sila. Na, ang tawag sa kanila, group of, ano, kung ikaklasify mozymogens mo, zymogens. Okay, zymogens are inactive enzymes. So, maraming klase ng zymogen. Sa ating stomach, meron tayong tinatawag na pepsinogen. Alam niyo yun? Na pag na-activate, nagiging pepsin. So, yung pepsinogen, zymogen yun. Inactive enzyme siya. Yung inyo namang fibrinogen, pag ina-activate mo, nagiging fibrin. So, zymogen yung fibrin. So, ito naman, angiotensinogen, nagiging angiotensin 1. Okay? This angiotensin 1 will circulate and will go to your lungs. Pagdating niya sa lungs, mag-convert siya into angiotensin 2 by the help of the enzyme, angiotensin converting enzyme. Now, angiotensin converting enzyme, meron siyang dalawang effect first effect niya is vasoconstriction din. Okay, so pag nag-vasoconstrict yan, tataas yung BP. Ano yung origin ng problema? Mababa ang BP. As, as sense by your juxtaglomerular apparatus. So yung, yung angiotensin 2, okay, ang mangyayari sa kanya ngayon, cause vasoconstriction and number two function of angiotensin 2 is it stimulates the aldosterone to produce uh, it stimulates the adrenal cortex to produce aldosterone so anong ginagawa ng aldosterone kino-conserve naman niya ang salt so pagkakonserve conserve niya ng salt okay may susunod sa kanya yung kanya yung sunud-sunuran si <laughs> water okay kapag pagka-na-conserve si salt susunod si water sa kanya And then, effect nun, mako-conserve yung water. So, meron ng vasoconstriction, pero meron pa rin siyang water conservation. Yan yung effect ng iyong renin-angiotensin-aldosterone system. So, nangyayari yan pag yung BP mo bumaba as sensed by the juxtaglomerular apparatus. Yan. And then next is your atrial natriuretic hormone. This naman is produced by the heart. When? Kapag yung heart muscles mo ay na-expand or na-stretch. Okay, when your heart muscles are stretched, it produces an atrial natriuretic hormone. This hormone inhibits sodium reabsorption. So yung sodium naman niya, hinahayaan niya lang na mawala. So pag nawala si sodium, susunod si water na mawawala. So, ano mangyayari baba ba ngayon yung volume ng water sa loob ng katawan mo? So, ano ba yung origin ng problema na stretch si heart? So, anong ginawa niya? Tinapon niya si sodium. Bakit? Para tumapag din sa water. So, yung dating stress na heart, dahil wala na yung sodium, o wala na yung water, bawalik na siya sa hindi siya masyadong stress. Yung normal na pagkaka-stress na lang niya. So, anong effect nun? Tataas naman ngayon yung urine production. Okay? Another function niya is AD, it inhibits ADH secretion and dilates arteries and veins. in yung effect naman ni ANP or atrial natriuretic peptide kasi sa iba libro. Pero dito sa ginagawa natin is atrial natriuretic hormone. Yan. So urine movement, anatomy and histology of the ureters and urinary bladders. Uh, urine movement, The walls of the ureter and urine bladder consist of epithelium, lamina propria, muscular coat, and fibrous adventitia. Ito yung picture niya. Okay, so ito yung kanyang lamina propria. And then smooth muscle layer, and then yung kanyang connective tissue adventitia. What's special with the lamina propria? Okay, it is made of transitional epithelium. So kapag ka hindi siya puno, hindi siya stretch, coboidal siya. Pero pag na-stretch siya, nagiging nagiging squamous layer siya. Yan. Yeah. <clears throat> Yan. Yeah. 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 So, pressure gradient causes urine to flow from to cancer. Okay na yun. So, sa Bowman's Capsule, pressure gradient. Tapos, pag uh, labas na ng Bowman's Capsule, is more on peristalsis na siya. So, micturation reflex, pag nai-stretch yung ating urinary bladder, it sends signal na maraming laman yung urinal bladder mo, and then it will relax the sphincter. Meron tayong dalawang sphincter. Okay. Uh, tawag dito. Uh, uh, meron tayong dalawang klase ng sphincter yung inyong yung inyong uh, tawag dito yung inyong external and internal sphincter urethral sphincter yung external urethral sphincter kontrolado mo yun yung internal urethral sphincter hindi mo kontrolado okay so yun yun Ano lang naman yun kasimple. halos hindi mo na so kapag na, na ano ka Uh, kapag ka ikaw naman ay naiihi, yun yung napagdidesisyonan mo kung iihi ka ba o hindi. Kaya kontrolado mo. Panghirap naman nun na <laughs> hindi mo alam kung naiihi ka. Kaya nga ito, pag na-stretch yung, yung urinary bladder, magpupunta siya dito sa so meron siyang reflex dyan. Okay, papunta sa sphincter. Pero, meron ka rin kakayanan na pigilan to. Okay? Halimbawa, nasa yung lugar ka na alanganin, na lang na umihi ka. O. Oh. Diba? So, yun yun. Okay? Effects of aging. So, anong effect niya sa aging? Bumabagsak. Tumiliit. Ayan, yung function, humihina. Yung renin secretion and vitamin D6, bumababa din. Yung nephron secretion and absorption, bumababa din. So, paano mo man panatiling healthy yung iyong kidneys? ah uh, huwag mong stress stressin wag <laughs> okay, huwag kang, ano, huwag kang, huwag mong tataasan ang BP mo. Kasi ang ginagawa niyan, pagka tumatas ang BP, nasisira yung kidney. Huwag mong taasan din yung sodium mo o yung salt. Huwag mong taasan yung sugar ng katawan mo. So, live a healthy life and magiging healthy yung kidney mo. Yan. And eat plenty, uh, drink plenty of water. Huwag mong stressin. Yan. Yan. So, body fluids. O, dito na tayo magtatapos siguro. Okay, so meron tayong tatlong, dalawang major compartments, uh, tawag dito, sa ating blood co fluid compartments sa katawan. <clears throat> the extra intracellular fluid and the extracellular fluid. Yung intracellular fluid, intra meaning loob, cellular meaning cell. So intracellular fluid, these are fluid inside your cell. Extracellular fluid, these are the fluids outside your cell. So maraming mga extracellular fluid. Ang pinaka ang isa sa mga sikat dyan, yung interstitial fluid. Interstitial fluid are the fluid between your cells. So kung ito yung dalawang cell mo, yung pagitan niyang cell, mayroong fluid dyan, natag sa kanya interstitial fluid. So kapag mayroong edema or namamaga, namamanas yung isang bagay ng katawan, ibig sabihin, maraming tubig sa kanyang interstitial compartment. Pangalawa is yung tinatawag natin ng intravascular fluid. Kung sinabi mong intravascular fluid, ito naman yung sa inyong mga veins, blood vessels, and lymph. They are your intravascular fluids. And we have your transcellular, the transcellular fluid. Uh, example ng mga transcellular fluid naman ay uh, sa mata. May fluid dyan, transcellular. May fluid din sa gallbladder, transcellular. Yung fluid sa inyong urinary bladder, transcellular. Fluid sa stomach and intestines, those are your transcellular fluid. Yung mga yun, mga fluids na yan. Okay, so yun. So yung yung movement ng fluid, nababalanse siya ng mga yung mga osmotic pressure, yung hydrostatic pressure, mga ganun. Napag-usapan na natin yan nung nakaraan. Okay, regulation, ingested, majority of water na ingest natin comes from your drinking. Okay, oral fluid intake, ang, pinag, ang majority. Habit and social setting influence thirst, yan. Uh, huh? Increase, in or decrease. Yung, ano, yung pag-inom kasi minsan, iba-iba yung habit ng tao. Meron yung mga tao umiinom ng hindi naman na uhaw. Meron naman yung mga uhaw na hindi pa umiinom. So iba-iba yung habit ng mga tao. Pero yun, wetting of the oral mucosa or stretch of the gastric tract inhibitors para hindi ka mauhaw. So minsan pagkabusog ka, feeling mo hindi ka uhaw or feeling mo kulang ka ng tubig. <laughs> Yan. Water output, majority ng inyong water output ay nasa inyong kidneys pa rin. Okay, pero marami sa inyo ay insensible water loss, kagaya ng pag nagsasalita ka, may moisture na lumalabas, nagpapawisan ka. So, those are your insensible water loss. Cannot measure. You cannot measure the water loss. Okay? Mm -hmm. GI, yun naman, kapag nagtatay ka, yan, nagtatapon ka rin ng tubig sa iyong feces. Yan. Routes, by which water is lost? 61% sa urine, evaporation is 35%, respiratory passages, and then feces is 4%. Kaya pag salita na salita yung teacher nyo, offer nyo ng tubig. Sir, inum mo na. Sir, water for you. Yan. Para naman di ma-dehydrate yung teacher nyo, di ba? Yan. <clears throat> Regulation of body fluid concentration and volume. Okay, so napag-usapan na natin to. Regulation of fluid yung ADH. Yan. Kanina, tapos lang natin to. Eh. Ulitin pa ba natin? <clears throat> okay. Electrolytes sa sodium. The kidneys are the major route by which sodium is excreted. So saan nagagaling yung sodium? Kain. Excretion is regulated by aldosterone A and ANH. Nawawala din siya sa sweat. Weight association ions are responsible for 99 extracellular osmotic pressure. So ibig sabihin, malaki ang kanilang participation sa paghatak ng tubig papunta sa loob ng mga chambers kung nasaan nandoon sila. Okay, so ito yung mga consequences of normal plasma. Ito sa medical surgical nursing natin mas pag-uusapan. Ang chemical name ng sodium is natrium. So hyponatremia, kapag sinabing na hypo, mababa, natri, galing sa natrium, and imia galing sa blood. So literal meaning na yan is mababa ang sodium sa dugo. Hyponatremia. Hypernatremia naman, mataas ang sodium sa dugo. So yan, So, yung ibig sabihin nito. So, marami. And both this, hyponatremia and hypernatremia, pagka hindi mo to na control, it could kill the person. Yeah. Chloride ion naman, uh, regulated by mechanism, regulating the cations. ions, uh, dominant negatively charged ion in extracellular fluid. Kakambal kasi nito yung ano, sanggang dikit nito, pinsan niya ito, or kapares niya yung sodium. Okay? Regulation of potassium naman ay aldosterone. Tinatapon ng aldosterone ang potassium. Pag maraming aldosterone, kinakonserve niya ang sodium pero tinatapon naman niya ang potassium. Maraming potassium sa loob ng cell. Okay? Marami dyan sa loob ng cells. Major na ayon sa loob ng cell ay potassium. Yan. So, basahin nyo na lang to sa libro. Yung calcium naman ay nare ng inyong hormones na parathyroid hormone and calcitonin. Okay, yung parathyroid hormone, eh, ito yung galing sa parathyroid, parathyroid gland. Yung calcitonin naman ang gagaling sa thyroid, thyroid gland. Yung parathyroid hormone, pag mataas, tinataas din niya yung calcium. Yung calcitonin, pag mataas, binababa niya naman yung calcium. Yeah. Okay, yung acid-base imbalance naman, ito, last na. Po. Tatapos na tayo dito. Nandiyan pa ba kayo? Oy, kumunti na sila. Sige, last na to. <clears throat> okay, sa acid-base imbalance, ito. Saan na ba yan? Kung makikita nyo itong chemical formula na ito, memorize nyo ito. H2O plus CO2 yields water plus carbon dioxide yields by uh, carbonic acid and this also yields hydrogen and bicarbonate. Okay, itong H2O and CO2 sa respiratory system na to pag maraming carbon dioxide yung katawan mo, magiging acidic ang katawan. Pag sinabi mong acidic, bumababa yung pH. Ang pH kasi measure ng acidity yan. Uh, range 1 to 14. Pag mababa, 1, pakyat, or 7 ang neutral kasi, 7 pababa, that's acidic, 7 pataas, that is your alkaline. Okay, so yung carbon dioxide, ang ginagawa niya, nagpapataas ng acidity yan. So nagiging baba nagbababa ng pH yan. Okay? So kapag maraming carbon dioxide nagiging acidic 'yung katawan, pag wala namang carbon dioxide nagiging alkaline ng katawan. Bakit? Kasi dahil sa formation ito ng carbon ng ano ng uh, H2CO3 or by uh, carbonic acid. So ito nako-control ito sa lungs. So paano pataasin 'yung carbon dioxide? Huwag kang huminga. Paano pa babayin ng carbon dioxide? Huminga ka nang mabilis. <laughs> Itatapon mo ng carbon dioxide mo. Okay, this one, H plus plus H bicarbonate and sodium, ano, ano, proton or hydrogen ion, ito naman ay nangyayari sa kidney. Okay, so ito yung participation niya sa acid-base imbalance. Kapag ka-acidic yung katawan, ang ginagawa ng kidney, tinatanggal niya yung hydrogen. Bakit? Para maging alkaline. Kasi contributor ng alkaline, ng alkalinity yung bicarb, contributor naman ng acidity yung hydrogen. So kapag ka mataas yung kapag ka acidic yung katawan, tanggalin mo yung hydrogen. Kapag naman alkaline ang katawan, tanggalin mo yung bicarbonate para ang matira lang hydrogen. So maging acidic yung katawan. So ganun binabalanse ng kidney ito. Yeah. So habang kwentuhan yan. pero yan. Now, uh, may mga anto. Okay, you can still You can still look at your uh you can still look at your books and your modules, okay? And also prepare for a quiz on Friday. Ha? So dito na tayo magtatapos. Maraming salamat sa mga naka-attend. Uh, you can still go back to the video. Na-upload lang naman ito sa inyo. Anytime na gusto niyo panoorin, pwede niyo siyang panoorin. Okay? So, salamat, kisabe. Bago kayo mag-exit, thank you, sir. And good. Thank you and good night, sir. Bago kayo mag-exit, pakisabi, thank you and good night, sir. Sige na. Kakanta pa ba ako? Dahil oh, nga balay, tay na turungin. Sige na nga. Oh, salamat, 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 salamat. Yan. Okay, good night, good night, good night. Basa-basa na, balik na kayo sa momentum nyo. Aral-aral na ulit ha. Ah. Sige. Thank you and good night, ladies and gentlemen. Salamat sa